Yaka, tingnan ka dun sa camera. Iyak ka, dali, tingin ka dun sa camera. Hindi na! Uy, katuwa ka natin ito. Tingin sa camera! Tingin sa camera. Tingin sa camera! Hindi, May. Ngiti, smile! Smile ka! Smile! Uy, kawawa naman. Hindi ka kay ate. Kinukuha niya para makunan din siya. Oh, smile na. Ay, naiyak. Smile na. Smile! Ngiti! Uy, ang cute ah! Oo naman. Ngiti ka na, ngiti na, Ba't please! umiiyak? Ba't umiiyak yan?